Yan guys, ang daming pato. May mga manok. May papaya. Dito kami sa gitna ng bukid. Yan guys, ang dami nilang alaga. May mga sisiw. May mga patong sisiw. Mamitas na yung sili. Yan. Diba? Libre. Ito pa guys, orange. Diba? Dito sa probinsya marami kami kukuhan. Ito guys, kuha naman tayo ng native na talong. Masarap ito sa prito. Lagay sa pakbet. Laga. Ganda kumuha guys kasi ang dami. Ang dami. Ang saya-saya mamitas guys. May plastic na ako. Paglagyan ng talong sili. Mamaya naman yung okra. Hindi mo alam kung saan ito pupunin. Ben. Lambang. Nakatuwa ta ka daw galala na yang ilo na yan. Ang saya-saya mamitas.
Awan pa'y ni Aji ngay, hindi kay din, nangala mais ngay. Nangala mais ah. Awan pa'y ti kuana, nagdakkel, awan pa'y, bungal-bungal pa'y. Ang saya-saya, ang daming talong. Buhay probinsya. Guys, sino mahilig sa talong? Prito. Adobo, pwede pa. Yan guys, na. Hindi ko na mahawakan kaya lagay natin sa plastic. Nagadupay.
so dami. I love it. Yan po guys, ang aming mga nakuha. Maraming salamat po kay Rolly Argueza. Ito po ang kanyang farm. Two 2,000 years later.